Ayun po, uwi na ako. Balik na ako dun sa site. Ayun, saing. Hindi ko na hinintay na dito kumain kasi anong oras na. At yun, para makapaghalo kasi si Tilo lang yung labor doon. Ma, doon ako ma. Yes. Nakalat natin. Ingat. Doon na ako. Bibi. Bye-bye. Kiss. Let's go. Ah, ito na. Dumating na yung asawa ko. At nag-ano pa ako nitong paulam. Kailan? Siguro mga taon. Ganyan. Pitsa ono. Pitsa ono tayo alis. Parang uno o dos. Basta ano. Nagpa-PJH kita pa magbalik pa baga. Oo. Kailangan mag-ano. May ano na akong, may isang dugo na akong nahingi. Hindi lang, pagod pa. Yung pa yun, magluto muna ako ng ulam. Luto muna ako ng ulam. Yung sabi niya ano, nakahubad ako. Sabi niya, balak niya ay uno o dos yung alis namin. Napasensya na po kayo talaga kasi importante itong ano ko. Kaya habang nandito ko ay susulitin ko kung ano yung pwede kong maitulong dun sa Pabaya Project kay Chinchin. Tapos pag alis ko, kasi matatagalan sigurado, matatagalan akong makabalik. Kung baga naman, kung halimbawa wala akong extrahan dun kasi yung pinag-uusapan namin ano, baka ako yung mag-uwi-uwi. Kumbaga. So mga kaparing Jason, good morning. At yun, uwi muna ako dun sa bahay kasi yun nga, may kasuhin muna ako ng tungkol sa pag-alis namin mag-asawa. May ano muna ako. Tapos dito naman yung nilaban ko. Mabalik naman, saglit lang naman to. Tilo. Kasi mga 15 minutes lang naman nasa bahay na ako. Amoy! Naligo ka? Oo nga pala. Tingnan ko rin si Kuya Arnel kung sumabay sa akin pagbalik para kung ano mag-stayin siya dito. Dahil dito naman ako. Alright. Amo tay! Amo! Ay, malapit na ako dito sa tulay. Saglit muna ako sa bahay. At yun, nag-umpisa na naman yung mga farmers dito na magtanim ng palay. Halos tuyok na rin. Bilis nung paggupa ng tubig dito kasi gawa nga nung yung hangin malakas. Dito na ako sa Binansagang, tulay ng Pangulo. Ganito kasi sinasamantala na rin ng mga nagtatanim ng palay habang may tubig pa. Kumbaga mamakinahin na nila para kumbaga sasabayan na nila yung paghupa ng tubig. Kasi wala na siyang mga damo-damo. Tulad nito palayan, mga ilang araw nito may palay na to. Ginagawa na pala parang lalapadan pala yung nilaparan yung kalsada, nilakyan. Isang linggo rin kasi tayo di nakadaan-daan dito.
tanim na dyan, oh. May tanim ng palay. Bako. Yan mga gusto ko dating i-operate. Dati nagtry ako niyan, magtitis na sana ako kaso kailangan nung may hinihingi sa akin yun eh. Kalimutan ko na. May tanim no. Dito malapit na mag-aani oh. Dito kasi banda sa amin, dito sa lugar namin, di na to inaabot ng tubig. May ibang lahi oh. Hello. Ibang lahi. Ayun po, dito na ako sa bahay. At wala yung asawa ko. Nag-chat pala sa akin. Di ko kasi nakita. May meeting daw sa school. Baka yung na yun, yung sa tungkol sa graduation ata. Kasi ay baka sa exam. Kasi dapat bago kayo makaalis ay maka-exam muna yung anak ko. Tapos yung graduation din na namin siya pasasamahin sa graduation. Kasi isasama na namin puntang Maynila. Punta muna ako dun sa school. Kasi o kaya magluto muna ako dito ng ulam nila bago ko bumalik dun sa site. At dito na naman ang halian. At dito na ako sa school. At may meeting pala sila. Andyan yung asawa ko. Anak ko. Nak! Kanina pa nag-meeting sila? Ano alam nyo? Kanina, kagabi. Ang gusto mo ulam, magluluto ako. Chicken na sabaw. Ano? Yung nagsuswimming ka tayo, tapos yung isda. Isda na ano? Mayroong gulay sa loob. Anong vlog, diba ikaw? Pikadilyo? Matagal yun, tanghali mo eh. Bukas wala kang school bukas. Nag-exam na kayo? Kailan kang nag-exam? Yan na! Yan na! Ano, di ka sasama sa akin? Di ka sasama? Luto ako dun sa bahay. Yan po, at ipagluto ko muna sila ng ulam. Dito muna ako kakain. Bumili ko ng manok sa yote para pagdating ng asawa ko na nag-meeting ay may tanghalian na. May sinaing naman na sila pala dito bago umalis. May kanin na, rice cooker para mamaya pakakain. Diretso na ako doon, makabalag tayo ngayong araw doon, makapaghalo kasi may tatapusin si doon. Ay dapat pala dinaanan ko muna kay Arnel, kalimutan ko kanina.
Ah, ito na, dumating na yung asawa ko at nag-ano pa ako nitong paulam. Kailan? Siguro mga taon. Ganyan. Pitsa Ono? Pitsa Ono tayo alis. Parang uno o dos. Basta ano. Pa-PJHK na tayo balik pa baga. Oo. Kailangan mag-ano. May ano na akong, may isang dugo na akong nahingi. Hindi lang, pagod pa. Yung pa yung luto muna ako ng ulam. Luto muna ako ng ulam. Yung sabi niya ano, nakahubad ako. Sabi niya, balak niya ay uno o dos yung alis namin. Napasensya na po kayo talaga kasi importante itong ano ko. Kaya abang nandito ko ay susulitin ko kung ano yung pwede kong maitulong dun sa Pabaya Project kay Chinchin. Tapos pag alis ko, kasi matatagalan sigurado, matatagalan akong makabalik. Kung baga naman, kung halimbawa wala akong extrahan doon, kasi yung pinag-uusapan namin, ano, baka ako yung mag-uwi-uwi. Kung baga doon sila sa Manila, tapos ako kung hindi naman ako kailangan sa ospital, pwede kong umuwi dito magtrabaho, tapos pag kailangan niya ako babalik ako doon. Ganun yung ano namin eh. Pero kung may ma-extrahan muna ako doon na trabaho, talagang doon muna ako. Ano na lang tayo sa update kasi kung uwi-uwi din ako, yung pamasahe kasi pamasahe, basta bahala na yung ano. Pero pag halimbawa okay naman na yung gamutan, bawi na lang tayo sa trabaho. Alright, luto muna ako. Yan po, uwi na ako. Balik na ako dun sa site. Ayun, sain. Hindi ko na hinintay na dito kumain kasi anong oras na. At yun, para makapaghalo kasi si Tilo lang yung labor doon. Ma, doon ako ma. Yes. Kalat natin. Ingat pa. Doon ako. Bibi. Bye-bye. Kiss. Let's go. Ano po? Back to barracks. Tagal kilo ay. Tagal? Naman. Back to barracks. Yan. Init. Dito na po sa barracks. Dito. Ah, Lagyan mo dito. init ay. Ano Ganito.